Chard, saan tayo? Dito ba? Dito? Doon, di ba? Di dyan, Chard, doon. Doon. Yung paikot? Sige nga. Sige nga. Iikot ka dito. Ikot ko lang. Hindi ko nga alam eh. Kaya lang. Ganito. Ah, alam ko na. Ito, Chad. Hawa ko na. Ito. Ito ba? Tama. Ano yan? Pang ski kasi yan eh. Dito doon tayo sa challenge course Left. Challenge course ang pangalan. Yan o. Diyan tayo. Sakit na sa paa. Woohoo! Grabe yung impact, wait. Ha? Grabe yung impact. Pero may ano ka, di ba? Helmet? Oo. Pero masakit pa rin, parang... Saan tumama? Kasi sa ulo siguro dito. Dito. Parang... Sige lang. May helmet naman eh. Isipin mo pag wala. Gusto mo tubig? Wala ako eh. Nice. Ano? Nampasan natin?
Nandito ako. Yon. Kuha. Ben, naka-play na ha? Medyo sloppy.